Okay. Pumagi na nimo asin ni bay. Lah, limot yung asin. Ligo ka dyan, may naliguan rin. Ligo-ligo pag may time. Ano kayo ba kaning balas ba? Ayaw ba sa ang cellphone? Balason. Ligo-ligo pag may time. Chan, chan, kirachi, chan. Hoy! Video di ay na! Sali ni. Kasi, dito na to. Ano to? Okay. Pumagi na nimo asin ni bay. Lah, limot yung asin. Buat dyan. Hi Chan. Ano sa kada anak? Nak. Di ko na dito nak. Nagdula ka? Uy, naon sa nang bumbum nak? Nalubong. Wala, kalimot ko yang. Sino oy? Ayaw ko ano, anak kayo. Sugba na pa. Ligo-ligo lang pag may time. Sudan na mo na unya palit midaan. Paborito sa akong anak ang watermelon. Wow, nagpula-pula siya guys. Uy, nahulog siya. Wow, kalamay sa dagat. Lame. Mari bisa gulay. Oo, okay. Itong luto daw. Wala? Wala sa baba? Napa? Wala pa. Baba! O, dali na. Ching chari da ching chang ching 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 chari da ching chang ching charara ching ching chang ching chang ching ching chang ching ting dance tang tadara tat tarara chat chat ang liog ang ulo jadi ching chang ching tang tarat tarara chat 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 chat